Bicolano Alacam Anglers Club. Alacammers in action. Partido Invasion. Hello mga ka-Alacammers, mga master. Ngayong weekend naman ay marami tayong nakita at na-share na mga video clips at mga photos na nagpapakita ng ating mga ka-master, mga ka-Alachammer na nagkanya-kanya po ng fishing destination, and this time sa Partido area, particularly here at San Miguel Bay, Tinambak, Goa, at syempre doon sa kabila sa Sangay. Napakaswerte ng mga taga-Partido area dahil nasa kanila yung pinaka-basin ng mga isda dito sa Bicol, ang San Miguel Bay. Kaya naman nakikiamot din tayo tuwing weekend ang mga Alacammers, mga master, para kahit papano makadagdag sa food budget natin, yung pamimingwit natin ng mga local fishes. So, ano pang hinihintay natin? Let's witness again another batch of fishing expedition dito pa rin sa Bicolano Alacam Anglers Club. Bath Fishing Flags. Baka nga makuha sa corner. Agado na lang yan. Now na. Ano ay magtulak ta? Kaya medyo makusog-usog. Burit, di mo na si Papa mo ta. Itutulak ko. Kami naguyara lagi tok ng tuhod mo. Si Dix na matulak. Ang mga senior na nagtutulak. Pigtutulak na kami. Kaya hindi magkarali. Kami ang pigtutulak. Ako naguyara lagi tok ng tuhod ko pag nag Ano, tugtog. Ay ano ni? May preno. Oh, oh sige, sige. Yan na. Balanse. Sabi ng discount kami. Ante mo na Ako yan manibila no eh. Hindi nakababa pa gano'n si Angla. Ambulance driver. Ambulance driver. Ang vapor nga, ituto ko nandun. Dapur po to, bakong bapor. Dapur. Daruto. Daruto. Welcome to Isla Paga. Noy. Anong island na? Isla Paga po. Ano? Paga. Paga. Di ka ba yung video nakabot? Dai pa. We have this crab and shrimp catcher for assurance that we have catch for the day later. Here's the boy in order to determine its location if high tide comes. Sabit na po. Ayan, sabit na. First catch. Emmanuel Nisto. Team Dilis. Kulay na kastan, Timbilis. Ay sa plastic. Ayan po, mga 7 pa lang yan. Ano na siya dito sa shore line. Ito muna, hinawitin muna natin. I'm here on the waters. We can hear the mass from the church. Ayan po. Around ilang meters ba to?
20 meters na yata. Pero paano ko pa? Pa-breast yung tubig. Ayoko pa balikat kasi may ano akong cellphone. Napaka-ideal ng fishing rod ito. Yun naman. Hop, may nagsubad! Alat! Di ko may nauwit. May nagsubad po. Baka ano nga ni, butete. Naghali maggiraray. Ayan. Dapat talaga yung ano, overhead camera. Hindi na nangingista. Nag-sleeping ka na. Wala nang pain. Hey guys! Welcome sa Baag Fishing Vlog. At sa mga obaderong mga isda dyan. Ayan, nakikisa tayo. At si Hype Marino, ayan, natupad ko na. Pero hindi ko kaya yung sayo. Wala akong dalay. Ayan po. Naputulan ako ng ano, ng sinker. Kaya gagawin ko floater na lang. Ayan. Ayan. At high tide na. Magsisimula na mag high tide. Around 11, mga 12 daw. Full na itong high tide na ito. Ngayong Jan 24, 2021, Sunday. Kahapon kasi medyo busy kami. At nagkaroon na ng time ngayon. Yung mga team veterans natin. Andun sila sa bangkaan doon. Kami dito sa Pampanga. Kasi yung mga gamit nandito. Yung team Pugapo naman sa kabila. Ayun. Kaya enjoy lang. Samahan nyo kami mangisda. Dito po sa Isla Aga. Ay, sumano yun. Nakaswerte ngayon. Ilan na bang nakuha mo? 4 pa lang. Isa pa lang sa akin. Ang liit pa. We're going home. Alas 3 ng hapon. Ang mga nahuli. Oh, saan pa pupunta? Ewan ko yung makikinas tubig, kisumago, pagkilig. Now I learn. Sadit na bandwidth pagdarak. Ayun. Bare nga na iyang sinyo. Takon maayo din magkasulod. Darak ko na. Punta pang isyoso kaya. Gusto mo na dulo. Pwede pa na. Lima ano guys si ano? Dahil Pwede magkuha na? ka ng garulaganan. May mga tuksya rin yan. At syempre po nakauwi kami ng ligtas. Yun ang pinakamahalaga. Uwi pa rin sa pamilya. See you on the next fishing adventures.